Guys, si Megan Luella yung pinalitan niya. It really hurt. Our video for today is pupunta ako doon. Wow. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung view. Sana all my view. Okay guys, so maglalakad muna tayo para wala naman tayo yung sasakyan para okay guys. Lahat ng bahay dito is mga ka-relatives ko lang. Mga pinsan ko. So, hindi na tayo pupunta sa tuk-tuk guys kasi medyo ano na rin siya. Medyo malayo-malayo na rin. Tapos, hindi pa ako kumain. Pakainin mo naman ako. So, ayan guys. May mga ano-ano dito. Konting hakbang na lang. Oh my gosh. So, exercise na rin kasi mga ilang araw na rin akong wala ka exercise. Yeah. Bugan. Okay guys. So ayan yung view. Paakyat tayo ha, dyan. Dyan tayo aakyat. Tapos pag nandun na tayo, ibaba ko yung camera ko para ipapakita ko sa inyo yung ano yung view. So maganda yung view guys kasi may mga fish cage within the sea, within charing Bahokaglat Bay. Came in like a So, muna siya guys. Thank you for support and I love you guys and haloin, halo ko kaya ako na isang may uho ba? Ang urong tran baon, Diyos ko rin tamang. So, ayan guys, agay. May gangak na ko guys. Dili na nako kaya guro. Mawala ka. Halo ka eh. Kaya po, ako sa kinabuhi, oy. Gusto na kumuti po ni mo. So, hindi pa siya makita. Wait lang po. Okay, sa kita, bugtawan na, oy. Gusto na kumubiya. So, ayan siya. Okay. Okay guys, sinakot ako. Sabi nila, baka bumangon daw yung patay. Hindi na bangon yung patay. Kasi patay na yun eh. Pero lang kung patay siya sa akin. Oh my gosh. So hindi pa rin siya makita. Hakbang patay ng konti. Ayun na guys yung view. Oh my gosh. Ano ba to? wow. Malapit na guys, makikita natin siya. So, aray. Oh, shit. Nawiwiwi ako. Sa kakalakad. Oh, tayo. So, dito makita-kita natin siya. Wait lang guys, magiwiwi muna ako. Guys, so nandito na ako, nakaupo na ako. Hindi ko kinaya, best. Ang laki. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung view. Ibaba ko muna yung camera ko in 3, 2, 1. Kagulok. So, ayan siya. Ito yung daan. Ito yung dinaanan ko. Patungo sa'yo. Ay. So, ayan siya guys. Yan yung sinabi ko na may makita yung dagat. And then, hindi na siya maano kasi nandito pa ako sa middle. Pero ayaw ko na pumunta sa last. Kasi baka ako lang ang masasaktan. So, ayan siya guys. Hindi siya, bakit ang lighten niya hindi maano kasi stormy. So, ayan dyan. Ito yung daan patungong beach. So, next vlog guys, abangan nyo dahil pupunta ako sa beach at mag-vlog ako. Thank you for your support. Okay, uuwi na tayo dahil yan lang yung pinunta natin dito. Hindi tayo pumunta dito para Bahokaglat Bay. Okay guys, bababa na ako in 3, 2, 1. Love ya. Okay guys, so tatakbo ako ngayon. Pababa. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin. Baka ano ako, madisgrasya pero simbakos, hindi lagi. So tatakbo ako in 3, 2, 1, go. Oh my gosh.
Balik na tayo! Aray! Kinaya ko na mawala ka sa buhay ko. Dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako. Nahulog na. Anong magagawa?